Hello mga pelisitas! Kumusta kayo? Nandyan na kayo. tapos na naman kayong kumain. So, paduyan-duyan na kayo. Nge, sandali. May nakikita ako dyan, hindi pa busog sa pagkain. Nagdididi na naman. Kahit nasa duyan, nagdididi. Mm, mm Pati si Kiara nandito din na sa duyan. O, oh, may duyan na rin siya. O, oh, wag mo akong itantrum, a Kiara. O, oh, wag mo ngat-ngatin yung ano, yung pagtalian niya, pelisa. Oo, wag mong ngat-ngatin kasi si ano si Kiara naglalaro lang siya mag-isa diyan. Good girl. Ayan. Samantala si Samba nagdedede na naman. Mm, mm si Samba talaga, oh. Malaki ka na Samba, bakit ka pa nagdedede? Ha? Bakit ka pa nagdedede? Siya nga pala mga karisen yung mga nagsasabing ano, baka daw may mabuntis. Oo, wag po kayong alala mga karisen kasi naka-schedule na po ang kanilang ah uh, kapon itong dalawa nating chikiting. Mm -mm. Naka-schedule na sina Kiara, Ayan, si Kiara yung babae, at saka yung lalaki puro didi. Ayan si Samba, naka-schedule na po silang makapunson. Ayan kaya ipagdasal natin sila na maging healthy palagi ang ating mga felicitas. Mm, -mm. Wag mo akong kakalmutin, Kiara. At saka si ano, Mama Kat Pelisa, tapos na po siyang nakapun, safety na po siya. Kasi si Felisa, ipinagpalit na ni Pancho kay dayuhan. Kaya si Felisa, may attitude siya minsan. Pag dinadalaw ni Pancho, inaano na niya, tinatalikuran na niya at naging maarti na tong si Felisa. Di ba, Felisa? Felisa! naging maarti na siya o ganyan siya mag-asikaso, sabi niya sa akin, pukusan na lang daw niya ang kanyang anak na arugain sila ni Kiara. Ayan, si Kiara. Hello, Kiara. Ayan, si Kiara. Huwag mong ngat -ngatin yan. So, ayan guys, busy na siyang mag-alaga sa kanyang anak, nilalaro-laro lang niyang ganyan, ganyan sila maghapon. At siya ka pala, uh, mayroon kasi akong nabasang komento na, ba't daw hindi pakawalan? Actually mga kalisen, pinapakawalan ko sila, pero katulad ng sinabi ko, simula sa sapul pa lang nung nagsisimula sila, hindi po sila pwedeng pakawalan. Uh, directly sa labas kasi po along the National Highway po kami at hindi po sila ligtas sa paligid. At the same time, hindi lang naman kasi sila yung inaalagaan ko dito kasi nga mayroon akong alagang matanda dahil nga namamasukan lang po ako dito na kasambahay. At isa, itong si Mama Castelisa kung napanood nyo yung aming mga lumang video na ito po ay isang uh, rescue cat ko lang siya dito nung kasagsagan ng bagyong carding dahil naulanan siya gabing gabi. Kaya pinapasok ko lang din dito na walang pahintulot sa aking mga amo. Kasi nga, naawa ako sa kanya. Pero thanks God kasi si Madam Gracilda gusto rin niya yung pusa kasi parang cat lover din po siya. At yun lang, hindi pwedeng pakawalan na pagalagala sila sa paligid kasi mostly dito sila sa loob ng bahay. At alam nyo po, ang ugali ni Mama Katpilisa ay masyadong malambing. Nagdidila sa mga paa. Eh syempre, hindi masyadong nakakalakad dong alaga kung matanda kasi baka matisod. At doon maiirita si Madam Pag. Ganun ang ginagawa ni Pelisa noon. Kaya, thank you kasi nga may nagbigay sa ating cage. Ayan. So, yung nagbigay ay yung napaka-generous nilang sponsor. Kaya maraming salamat po sa inyo, madam. At syempre, yung nagsasabing maliit daw yung cage, hindi po maliit. Ito po ay malaki at sakto na sa kanilang tatlo. Unlike before na sobrang sikit. Di po ba? Ayan guys. So, maganda yung kanilang cage. Di ba? Samba. Maganda no yung, ad inyong cage, di ba? O oh, maganda daw. Sabi ni Samba. Kaya masayang masaya na silang naglalaro dito mga kalisen. So ayan sila. Ayan, ganyan lang ang ginagawa nila. At saka napansin ko, kahit ilabas ko yung mga pusang ito, ano sila, hindi sila galain. Kasi nasanay na sila dito sa loob, naglalaro lang. At kung ipapalabas ko man sila, make sure na nandun lang ako sa tabi nila. At speaking yung ano, may nag-comment dyan na bakit daw dinadamitan ang init-init. Hindi po mainit dito sa aming lugar po. Malamig po ngayon, kaya minabuti ko lagyan sila ng uh, damit. At tinanggal ko na yung damit nila. Ito lang yung naiwan yung paglagyan ng tali. Kasi ang hirap po maglagay ng yan, yung paggabitan ng tali nila, ang hirap pong ilagay kasi mag magalaw po sila at baka rin ako ay makagat. Kaya minamabuti ko lang na ganyan lang siya. Pero kung alam kong umiba na po yung klima nila, klima, ay ang papalitan ko rin at tatanggalin ko rin yan mga kalisen. Kaya yung mga nagsasabing mainit daw, kasi daw baka daw dinadamitan ko, yun po yung purpose ko kasi nga malamig. At isa pa kung nakikita nyo dito, ayan, open air po siya. Open air dito sa likod. Ayan. Kaya ko minabuti na dinadamitan. So, as you see, oh. Ayan, mahangin. Mahangin dito sa aming lugar. Kaya po, hindi po mainit. Siguro po, sa inyong lugar ay medyo mainit. Pero dito sa aming lugar, hindi pa sa ngayon, January hanggang February po. So, pag mag-iiba naman yung klima, tatanggalin din natin yung kanilang mga damit kaya wag na po kayong mag-alala sa ating mga four babies na si Kiara, Samba at saka si Mama Kat, Felisa kasi po. Minomonitor ko naman sila at magaling po silang uminom ng tubig, kain, tulog, laro. Ganyan lang po ang kanilang ginagawa. So hindi po para sa akin hindi po pagdurusa yung uh, ginagawa ko sa kanila kasi na naging maganda naman yung kanilang mga kinalabasan sa pamamagitan ng inyong mga payo at taos-pusong pagmamahal na galing sa ating mga ka-listeners. Ako po ay isang instrumento po lamang na handang makinig naman sa bawat panig pero ibinibigay ko lang din yung aking opinion kasi nga po ako po yung nasa piling nila at um, nababantayan ko naman sila palagi sa oras ng aking makakaya. So, ayan, masaya ako dahil ganito yung naging kinahinatnan, kinalabasan ng ating mga alaga ng Samba, Felisa, at saka si Kiara. Ayan. So, yung sa duyan pala mga kalisen, ito kasha naman sila dito kasi nga malaki na po yung duyan nila. So, ito yung maliit, at ito yung malaking duyan. So, ayan lamang po mga kalisan hindi na po ako magtatagal. Magi ingat po kayo palagi. This is Anubishag Yani Blood is Now, signing out.